Masyado na mataas to ah. Taas. Uy. Daddy, ba't ang iinit nitong mga ito? Iinitan dito. Iakyat to ha. Oo. At i-charge natin para bukas. Uwi na agad tayo. Uwi na ako kasi wala nang baterya tong aking camera eh. Oo nga. Ano ba, wala rin akong gagawin doon. Hindi pa na. Uwi na.